Maya Paldo, Cabalen, Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Kami po ay nagbabalik para sa Vote Watch, the CLTV 36 News and Current Affairs National and Local Elections 2025 Special Coverage. Ako pong inyong lingkod, Justin Dizon. Ilang oras na lang ang atin pong kailangang hintayin at sabay-sabay na ho nating malalaman ang resulta ng botohan. Ngayon pong araw yan ng Lunes, May 12. At makakasama ho natin sa special coverage ang reporters ng CLTV 36 News and Current Affairs. Live ho mula sa Magalang, si Paulo G. Santos. Si Lizen Morten nakabantay ngayon sa Kapitolyo dahil dyan ho gaganapin yung canvassing sa provincial level dyan sa may Benigno Aquino Hall. Si Liana Canilao nasa Candaba, Pampanga at si Ashley Punsalan ay nakatutok naman dyan sa Command Center ng Police Regional Office 3 sa Camp Olivas. Habang nasa bayan ho ng Bacolor, Pampanga, si Jody Mercado. Kaagabay din ho natin ang mga citizen journalists ng CLTV 36 sa pagbabantay at paghahatid po ng impormasyon tungkol sa mga kaganapan ngayong halalan. At sa oras na ito, makakausap po natin nasa linya ng telepono si Liana Canilao mula ho sa Candaba, Pampanga, kung saan kanina ay nakapanood natin live sa Facebook page ng CLTV na katatapos lamang bumoto ni dating Candaba Mayor at gubernatorial candidate Engineer Danilo Boy Bailon. Liana, kumusta ang naging pagboto ni Engineer Bailon at ano ang latest dyan? Kuya Justin, sabay nga nagtungo dito sa Rizal San Pablo Elementary School ang mag-asawang si Gubernatorial Candidate Danilo Bailon at ang mayoral candidate na dito sa Candaba na si Aniway Bailon. So ayun po yung kaninang mag-aalas 4, kanina lamang at nakita natin na paggamat medyo mainit pa ang panahon, talaga ng itong mga supporters din, mga ilang supporters ng dalawang Bailon na mag-asawang Bailon nakasunod din sa kanila, nag-train din ng kanilang mga anak at naging mabilis naman itong proseso ng kanilang pagboto dahil hapon na nga ko yung Justin, wala na masyadong bumoboto kaya naman medyo pagkapasok nila dito sa presinto sila ay nakuha nila agad yung kanilang mga balota at nakapagboto na ako yung Justin. Liana, nakapanayam mo ba si Engineer Bailon at kumusta? Ano daw yung kanyang pakiramdam ngayong siyempre finally dumating na yung araw ng eleksyon? Ayun ko yung Justin, paglabas ng presinto na mag-asawang Bailon sinubukan natin silang kuhanan ng pahayag o panayam tungkol nga din sa kanilang pagboto ngayong May 12, 2025 elections at ayon kay gubernatorial candidate Danilo Bailon, siya ay kampante naman at panatagan kanyang loob at kung ano man daw ang maging resulta na itong halalan o itong botohan ito ay kanilang ipagpapasa Diyos na lamang at kanilang tatanggapin ko yung justice. Liana, noong panahon ng kampanya na ibalita natin live, exclusive, itong panawagan ng kampo ni Bailon at ni Panlilio, Panlilio tandem na yung di umano'y panggigipit sa kanilang kampanya ngayong araw mismo ng halalan, kumusta raw yung kanilang mga supporters, kumusta yung kanilang mga watcher, paano yung operasyon ng kanilang pagbabantay sa boto? Ako yung Justin, base dito nakita natin kanina pagdating nila dito, naging maayos naman itong at nakita na natin sa kanilang pagdating, nakaantabay itong mga kapulisan dito sa Candaba Municipal Police Station, gayon din itong mga barangay tano dito sa barangay Rizal San Pablo and base sa nakita natin, sa naobserbahan natin, naging maayos, naging payapa naman itong pagtungo at pagboto nitong mag-asawang Bailon. At kanina umaga ako yung Justin na-mention na rin si Among Ed, nakausap din natin siya, at siya nga ay nagboto na kaninang mag-aalas sa isa, actually nasa polling center na raw siya para maikas na ang kanyang boto kay Justin. Liana, can you tell us something about yung polling center dyan sa Rizal San Pablo? Itong barangay na ito, actually very interesting yung pangalan at hindi natin madalas mabanggit yan, mabalita. Interesting. Ano yung mga paano mo ilalarawan yung lugar diyan sa ating mga kababayan? Kuya Justin, ito nga, Rizal San Pablo, kagaya nga ng nasabi mo, hindi natin masyadong naririnig, hindi natin masyadong nababalitaan. Bukod sa dito nang galing si former Candaba Mayor at gubernatorial candidate Danilo Bailon at ang mayoral candidate nga na si Aniway Bailon, hindi natin masyadong naririnig nga ito lugar dahil ito ay bukod sa malayo dito sa kanilang parang malayo sa bayan,
bago ka makapunta dito kayong just na ilang minuto, ilang oras dahil dadaanan mo muna itong mga pahabang daan itong palayan, no? Pero Kuya Justin, ang masasabi naman natin dito sa ating polling centers dito na maayos naman, and meron silang 4 clustered precincts, and then meron silang mahigit 2,000 voters, Kuya Justin. Oo. Lee, doon sa ibang monitoring ninyo, dyan sa Candaba, sa inyong pag-ikot, kumusta naman ang pangkalahatang sitwasyon? Oo. Kuya Justin, no, bagamat sa mga nakalipas na halalan, nakikita natin naglilipa na yung mga nagbibigay, mga supporters na namimigay ng mga flyers, ng mga facilitators. Pero dito sa Candaba, sa ilan nating mga nakita mga elementary schools, no, parang hindi mga papelitos, hindi mga flyers, yung nakikita natin nakakalat sa mga flooring sa semento, no? Nakikita natin na nakakalat. Ito mga pinag-inuman at pinagkainan ng mga plastic ng mga botante, Kuya Justin. And so far naman, bukod doon, wala naman tayo nakikitang naging problema, particularly dyan din sa Aray, Pampanga. Nagtungo tayo kanina dyan, and alam naman natin na ito ay under election areas of concern na sa yellow category. Pero according sa Chief of Police na si Sir Police Lieutenant Colonel Leo Bacon, maayos naman yung conduct ng election process sa kanilang bayan, Kuya Justin. Lia, dyan sa area nyo ngayon, kanina bago tayo sumalang sa live, medyo nagkakaproblema tayo sa signal. Paano titiyakin din ng mga electoral boards yung transmission ng boto considering we are using ACMs these elections? Kuya Justin, na-mention mo yung mahina yung signal habang ikaw ay nagsasalita, medyo nagputol-putol, pero nakuha ko naman yung thought ng iyong tanong. Pero ito nga ating mga ACM, dahil yung kanilang mga signal, sinigurado naman nila bago magbukas itong mga presinto kanilang umaga, kaya masisiguro natin, Kuya Justin, na sa takdang oras, sa tamang oras, papasok at darating itong mga resulta ng pagboto dito sa Rizal San Pablo Elementary School. Okay, maraming salamat, Liana Canilao, nag-uulat mula dyan sa Rizal San Pablo Elementary School sa bayan ho ng Candaba, Pampanga. Mag-ingat kayo, Lia, at maraming salamat. Yan ho mga kabalen, ating nakausap, si Liana Canilao, gaya nga ho ng kanyang binabanggit, ay nakaboto na si dating mayor ng Candaba at kasalukuyan ay kumakandidato po sa pagka-gobernador ng lalawigan ng Pampanga. Ito pong si candidate engineer Danilo Bailon. At ito ho mga kabalen, bigyan ko rin kayo ng iba pang mga update, iba pa hong mga balita. At dito ho sa ating mga kaganapan dito sa eleksyon. Ito ho mga kabalen, alas 9 raw ng gabi darating dyan sa may Benigno Aquino Hall sa Kapitolyo, yung COMELEC para mag-convene para ho dito sa gaganaping provincial canvassing ng mga boto. At ito ho mga kabalen, maya-maya naman makakausap natin si Paulo G. Santos at dyan ho sa Magalang, Pampanga. At yung iba pang balita, marami pa sa pagbabalik ho ng CLTV 36 Vote Watch.
mga kabalen! Ngayon Lunes, May 12, ang araw ng halalan. Bukas sa mga presinto mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Dalhin ang inyong valid ID at sundin ang tamang proseso. Para sa gabay at balita sa araw ng halalan, manatiling nakatutok sa VoteWatch. Ang espesyal na halalan coverage ng CLTV 36 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi sa TV ngayong May 12. At sa May 13, alamin kung sino ang nanalo, ang kalagayan ng mga lugar at ang kabuoang lagay ng seguridad. Hatid ng VoteWatch post-election coverage mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Dahil sa bawat kaganapan sa halalan, kaantabay niyo ang CLTV 36. At tandaan, boto mo, kinabukasan mo. Komprehensibo, mapagkakatiwalaan. Sa bawat halalan, CLTV 36 ang nangunguna sa pagbabantay ng boto ng mga Kapampangan. Bilang pinakamalaking lokal na multi-platform media network sa gitnang Luzon, kami ang inyong sandigan sa komprehensibo at ang pagkakatiwalaang pagbabalita ngayong halalan. Patuloy ang CLTV 36 sa paghahatid ng mga mahalagang balita at impormasyon tungo sa mas matalinong pagboto. Sa May 13, alamin kung sino ang nanalo, ang kalagayan ng mga lugar at ang kabuuang lagay ng seguridad. Hatid ng VoteWatch post-election coverage mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. CLTV 36, sa bawat boto, may hatid na pagbabago. Boto mo, kinabukasan mo. Kapal na ng puso mo lumalang nasa kalahating ko nadadampak. Ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng? The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever. From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you the stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. Kapal na ng puso mo lumalang nasa kalahating ko nadadampak. Ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng? The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever. From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. Ang halalan ay para sa lahat, hindi lang sa may armas, pera o kapangyarihan. Sa Pilipinas, hindi lang simpleng kampanya ang laban tuwing eleksyon. Sa ilang lugar, literal na buhay at kamatayan ang nakataya. Sa mga nakaraang eleksyon, ilang kandidato at opisyal na ang pinaslang. May naitalang pananambang, mga pagbabanta at insidente ng political violence. Ito ay mga malinaw na ebidensya na hindi pantay ang laban para sa kapangyarihan. Ngayong darating na halalan, 14 na lugar sa Central Luzon ang tinukoy bilang election areas of concern. Ayon sa PNP, ang San Antonio Nueva Ecija ay nasa ilalim ng orange category. May seryosong banta ng karahasan. Hindi lang San Antonio Nueva Ecija ang binabantayan. 9 na bayan at 4 na lungsod sa Central Luzon ang nasa ilalim ng yellow category. May kasaysayan ng election-related violence. Kasama sa listahan ang San Fernando at Arayat sa Pampanga, kung saan may mga naitalang insidente ng election-related violence. Ayon sa PCIJ, dahil pwedeng tumakbo at manalo ang magkakapamilya, lalo lang titindi ang laban para sa kapangyarihan sa mga rehiyon. Kapangyarihan na naman ang pinag-aawayan. Pero ikaw na boboto sa darating na May 12. Kaninong interes ba ang pinaglalaban mo?
Magiging daan ba ang boto mo para sa mas magandang kinabukasan? Demokrasya ito. Hindi po ito Game of Thrones. Hindi dapat armas at pananakot ang nananalo. Dapat taong bayan. Kapag may pumilit sa iyo kung sino ang dapat mong iboto. Kapag may nananakot, bumibili o nandadaya, huwag kang manahimik. Dahil ang halalan ay hindi para sa kanila. Para ito sa atin. Ang boto mo hindi dapat pinipilit. Ang boto mo hindi dapat binibili. Ang boto mo hindi dapat kinakatakutan. Sa May 12, bumoto ng malaya. Bumoto ng matalino. Lizen Morten po para sa CLTV 36. National and Local Elections 2025 special coverage ng inyong himpilan CLTV 36. Kabalen kay Hubay, nakaboto na. May oras pa para bumoto dahil mananatili pong bukas yung mga polling center until 7 p.m. At para higit nating malaman yung sitwasyon ng halalan dito po sa ating rehiyon, Gitnang Luzon, makakausap po natin via phone patch si Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Election Director ng COMELEC dito po sa Central Luzon. Magandang hapon, Attorney. Magandang hapon, Justin, at ang mga lahat ng tiga Central Luzon, isang mapagpalang araw ng halalan sa ating lahat. Opo, Attorney, 4:40 in the afternoon at ilang oras na lamang ay magsasara na yung mga polling center. Kumusta ho ang monitoring ng ating poll body dito ho sa kondukta ng botohan? Well, insofar as sa pag-monitor po natin ng tinatawag natin na kaayusan ng ating halalan, pagdadaos ng ating halalan ng Mayo 12, 2025, gusto ko lang ibahagi na doon sa ating early voting na ginanap natin kaninang umaga, mayroon po tayong nagpapakita dito na 368,000 na mga senior citizen na bumoto. Okay? Ang total ng 368,544, ang total ng senior citizen natin is 1,251,362. So makikita natin dito na halos about 1/4 naman. Opo. Doon sa mga botante. Ang 3/4 sa mga botante is constitutive of 1/4. Apo. Okay? 1/4 sa mga senior citizen ang bumoto. Attorney, Attorney, before we move forward to the next figures, I would just like to clarify. Yan pong bumoto, you're talking about 369.
thousand and 360,000 plus and out of 1.5 million. Kung ikukumpara ho natin sa nagdaang halalan 2022, ganitong oras, ano ho yung inabot ng mga numero, attorney? Kahit na yung ano lang, yung sa naaalala nyo lang po. Hindi, ito kasi Justin, yung pinakamaaga, yung alas 5 hanggang alas 6. Okay. Yung vulnerable sector natin. Opo. So wala tayong monitoring sa kung ilan na sa ganitong oras ang pumuto, no? Okay. Wala tayong tigatala pa dyan, hindi pa yan nasisystematize. Okay. Ngayon sa PWD natin, may 32,877 na bumoto. Tapos dito sa pregnant IP natin is there are 28,634 pero yung pregnant women natin, I must say, is 11,770 na pumoto. Opo. So, ibig sabihin, attorney, itong introduction ho ng early voting hours for the vulnerable sector ay nakatulong din sa paglikom ninyo ng datos pagdating sa kung ilan yung senior citizen, ilan ho yung mga katutubo, ganito, no? Maganda ito, yung PWD, tapos yung pregnant women, yung mga may kapansanan. Opo. According to their condition, yan na magandang innovation ito at nakita natin na marami ring nag-avail sa sa proseso na ito. Opo. Ng halalan. Kasi napaka-convenient, napaka-comfortable sa kanila. Yan yung may babahagi natin. As of 1 o'clock this afternoon, another update natin, ang mga canvassing board ang board of canvassers natin, 115 sa munisipyo, 15 sa lungsod, and then 7 sa nananawigan. Sila ay nag-initialize kaninang alauna ng hapon. Opo. And lahat ng mga consolidated canvassing system natin ay na-initialize na, walang naging problema, maayos, so mag-aantay na lang sila ng pagtanggap ng mga resulta ng halalan sa bawat presinto. Opo. Attorney, sa mga oras hong ito, pwede na ba nating sabihin yung pangkalahatang voter turnout, makukuha ba natin yung datos? My deepest regret, much to my desire to answer you, Justin, sa bagay na yan. Hindi kita masagot sa katotohanan after a month pa yan pag gagawin na nila ang statistical data ng ating mga election officers. Kasi yan ang trabaho nila pagkatapos mag-submit ng mga sources. Sila po din ay gumagawa pansamantala, kasabay niyan yung tinatawag natin na statistical survey sa naganap na halalan natin, ilang babae ang pumoto, ilang kalalakihan ang pumoto, ilang ganitong sektor ng AIDS ang pumoto. Yan ang magiging susunod na segment ng ating trabaho. Apo. Attorney Duque, tanong ko naman yung mga na-monitor ho ninyo sa mga kalagayan ng ating automated counting machines. Meron kaming mga naiulat. Ako personally na-cover ko yung ilang senaryo na nagkakaroon ng pagluwa ng mga ballots. Itong makina ay ayaw tanggapin yung mga balota. In some cases, nagkaroon ng rebooting. At ano ho yung general sabihin na nating senaryo dito ho sa mga makina na ating first time ginagamit these elections po? Well, ako mismo kagagaling ko lang na bumoto. Meron yung senaryo na ayaw niyang tanggapin, pero pagkatapos ng another position or repositioning or changing the orientation ng pagpasok, tinatanggap naman sa akin na crumple yung site dahil medyo slanted yung pagpasok, pero tinanggap naman. I mean, the machine is good. Napakaliit nung yung turnout ng mga nagkaroon ng problema natin. Opo. Okay. Attorney, meron hong pahayag si City of San Fernando re-electionist Mayor Vilma Caluwag sa isang panayam sa CLTV 36 doon sa naipost pa niya sa social media na meron daw silang na-monitor na meron siyang isang supporter, binoto siya, pero ibang pangalan ang lumabas doon sa voters receipt. Sabi ho ni Mayor Vilma Caluwag at kaya ang panawagan niya raw doon sa mga boboto, i-check ng mabuti. Ano ho ang komento nyo dito? Ito ba'y nakarating na rin sa inyong tanggapan? Nagkaroon na ba ng formal reporting mula ho sa kanilang kampo? Okay, ganito kasi yan, Justin. May proseso. Pag mayroong ganyan na senaryo, variance, doon sa pagpasa ng makina. I agree. Hindi ko tinasabi na totoo yan, no? Kasi napakadali mag-manufacture, no? Okay?
ng senaryo. Because the machine has been tested to all at wala pang nagsasabi na ganyan yung resulta. Ngayon may nagsasabi ngayon, mayroong destabilizer ngayon na nagsasabi na kakaiba yung lumabas. Okay? Eh ako mismo, kagagaling ko lang, chinek ko, tama naman yung lumabas. Okay? Ngayon, tama naman yung lumabas. Eh kung tama, ano ngayon pag hindi tama? As alleged. Yes. Okay? As alleged. Okay? Eh di, pwede na, ang gagawin niya yan, itinapon niya sana, itinaminutes niya doon sa board yan, ano, minutes niya na iba yung kwan ito. Okay, yung binoto ko doon sa i-print ng kwan dito sa BBPAT ko, magkaiba. Eh, nahulog na doon sa balota yun. And, besides, mga panyan lang, alleged irregularity lang yan sa conduct ng election. Kung sakali lang, isa yan, it does not affect the result of the election. Okay? Ito na yan eh. It doesn't affect the result of the election. Out of the 1,000, and there is one that is allegedly kakaiba, it doesn't change the result of the election. Okay? Since it does not change the result of the election, ang mangyayari, tuloy-tuloy pa rin ang halalan natin. Meron naman tayong election protest. Na pwede natin gagawin. Oo. Actually, Atty. Duque, nabanggit ho ni Mayor Vilma doon sa isang interview na siya nga ay yung mga supporters niya o yung mga yung nagbigay sa kanya ng information na yon ay kanila na hong isinulat at doon na dokumento upang sa gayon ay mai-report daw. Attorney, sa mga ganitong pagkakataon, ano ang dapat gawin ng ating mga kababayan kung sa tingin nila merong something different, ano? Merong sabihin na natin sila ay doubtful, they feel parang feeling nila sketchy siguro yung kanilang mga balota, ano yung pwedeng gawin? Wala tayong kuwan yan. As we have said, the machine has been tested. The integrity of the machine is proven. Ngayon, kung nagkaroon ng gano'n, kaya sinasabi natin na ipa-minutes dun sa board para magiging basis yan ng election protest. Para makita natin kung ang dami-dami nagsasabi, out of the 1 million is ang nagsasabi na mali yung sinasabi ginawa ng machine is 900,000, and that's a ground for election protest or election contest. Okay. Yun, malinaw ho, attorney. Sige. Attorney, ito naman, pag-usapan natin with the rate that the voting process is going right now, kung paano ho yung kondukta, anong oras yung anticipated natin possible makapag-proclaim na ho ng mga kandidato sa lokal? At tagalin natin ang lahat ng possibility na mayroong problema. Okay? Mayroong issues na nangyayari. Problem sa machine. Okay? Problem sa transmission. So, yan lang naman kung sa ganitong oras, magkakaroon pa ng problema sa machine, kailangan pa mag-replace ng machine o yung USB, it takes time. Okay? May time yan, hindi ko alam kung anong gaano katagal. I-replace yan. Depende sa location, sa provincial lab. Ang replace, sa distance ng pag-replace niya, pagtakbo dun sa replacement hub natin, and yung pagbalik, and yung pag-ulit ng proseso. So, depende yan. Hindi natin ma-estimate yan. But we can say that probably we are estimating about 11 o'clock, 10 to 11 o'clock. Baka sa mga maliit lang ang voting population na walang complication, baka alas 11 may proclamation na tayo. Okay, ayan ho mga kabalen, para ho sa mga nagtatanong, merong possibility, no? Posibilidad na alas 10 o 10 p.m. to 11 p.m. ay makapag-proclaim na ng panalo sa mga maliliit na munisipyo. Ayon ho yan kay Atty. Duque. Attorney, we have barely 2 hours, 9 minutes to go before magsara itong mga polling centers. Ano yung reminders natin sa mga kababayan natin kung abutan sila ng alas 7, ano yung pwede at ano yung hindi pwede, sir? Justin, meron lang akong sasabihin na dapat sila, nandun na sila, naka-linya na sila within the 30-meter radius noong polling precinct. At sila, ang kanilang pangalan ay tutunin at ililista para pagdating ng kanilang ng 7 o'clock sila itatawagin each according to his time para sila ibuboto. Pag tinawag at wala siya, forfeited na yung karapatan na pimoto. Tandaan po natin yan, napaka-stricto. So pagtsagaan na po natin ang kalagayan natin,
pag nandiyan na tayo, antayin na po natin yung ating karapatan na ano yung turn natin na puputo. Huwag po kayo umalis. It is your time, the most awaited time. We have prepared this for 3 years, and now it is your time to cast your vote for and in favor of a given candidate. Attorney, panghuli na lamang, ano ho yung paano titiyakin ng ating komisyon sa ating mga kababayan na patapos ang polling process o yung voting process, mananatiling bantay sarado pa rin hanggang sa bilangan, hanggang sa proklamasyon, yung transparency at yung pagiging matapat na halalan, paano ho natin titiyakin sa ating mga kababayan? Una sa lahat, Justin, every public officer tasked in the discharge of an official or public function are presumed to perform their duties regularly. Nakapagtataka that in election there is an imputation or inversion of the presumption. Ang presumption is lahat ng mga kasali sa gawain ng halalan are presumed doing irregular activities. Yun. So, in the absence of a clear and evident, clear and convincing evidence na ang isang tao, isang public officer like the EVs, the police officers there, ang presumption niyan, regular ang kanilang perform. You are assured na hindi naman tinatago. The classrooms are open, nasisilip natin, nakikita natin. You have watchers there. Everything is open to the public. And alam ng mga guro niyan that it would mean then incarceration. Magugulo, matatanggal sila sa trabaho, makukulong pa sila. And when you do any irregular act, alam nila yung adverse consequence, the criminal and administrative effect kung sila yung magagawa ng kalukuhan. Alam lahat ng public official yan. Okay. So you are assured, and we assure you that there is no irregularity in the conduct of the election. Okay, maraming salamat po, Attorney Elmo Duque, Assistant Regional Election Director ng COMELEC Central Luzon. Sir, mag-ingat po kayo at makikibalita pa kami hanggang mamayang gabi. Ingat ho, sir. Maraming salamat, Justin. Okay, ayun po mga kabalin, nakapanayam ho natin si Ared Duque ng COMELEC Central Luzon, gaya ho ng kanyang binabanggit, mga kabalin. Yung first time natin gawin ngayon, ito pong early voting hours for our PWDs, senior citizens, and yung iba pang parts ng o members of the vulnerable sector. Base ho sa datos ng komisyon, 368,000 plus yung mga bumoto, habang dun sa 1.5 million plus na registered voters mula po sa sektor na ito. So yung turnout as of 1 p.m. ay nasa 1/4 na raw ayon ho sa COMELEC Central Luzon yan. At dito naman sa usapin ng mga ACMs, may mga naantala raw, subalit naayos naman at ito'y nagiging tuloy-tuloy yung proseso pa rin ng halalan. Paalala ho sa mga taga-COMELEC, sa mga taga-COMELEC. Paalala ho ng mga COMELEC sa mga boboto, ng mga taga-COMELEC sa mga boboto, hanggang alas 7, make sure na nandun kayo 30-meter radius ng polling center. And pag tinawag yung pangalan nyo, tiyakin din ho na kayo ilalapit upang makaboto pa. Ayan. At silipin naman natin yung ibang mga balita dito ho sa lalawigang Pampanga at sa ibang bahagi ng Central Luzon, kaugnay pa rin itong halalan. Diyan ho sa Arayat, partikular na sa Barangay Kupang, naging maayos ang sitwasyon ng eleksyon diyan sa Kupang Elementary School. At bagamat nasa isa po sa areas of concern, itong Arayat ay payapa naman ang senaryo. Ayon ho yan kay Police Lieutenant Colonel Leo Bacon, ang hepe po ng Arayat Municipal Police Station. At as of 12 noon, gaya ho na nga nabanggit, wala pang untoward incident na naitala dyan sa area ng Arayat, Pampanga. Ang bilis nyo naman eh.
Ayan mga kabalin, ako'y sumesenyas na namamaos na si Kuyang Justin. Magpapatalastas muna tayo at isang mabilis na salabat lang ang aking inumin. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang Vote Watch, the CLTV 36 News and Current Affairs National and Local Elections 2025 Special Coverage. Pag-eleksyon, lagi nating naririnig ang party list system. Pero sagutin natin ang tanong, para kanino nga ba talaga to? Ang party list system sabi sa batas ay para sa mga sektor na hindi gaanong naririnig ng gobyerno. Manggagawa, magsasaka, guro at iba pa. Dapat ganito ang party list groups, kumakatawan sa marginalized sectors. Pero teka lang, bakit parang pamilyar ang ibang pangalan? Ayon sa watchdog group na Kontradaya, mahigit kalahati ng mga party list sa 2025 elections ay may koneksyon sa political clans, big businesses at militar. Ibig sabihin, imbes na boses ng marginalized, may mga party list na boses ng makapangyarihan. May mga party list na may apelidong pang senador o pang congressman. Eto ngayon ang tanong, napapakinabangan ba ng taong bayan ng party list system? O nagagamit lang ito ng may mga kapangyarihan? Isa pang dapat bantayan, hindi lang ang tatlong top nominees ng isang party list. May mga politiko na nakapila sa baba, pero kapag nanalo, sila pala ang tunay na uupo. Kaya bago bumoto, wag lang dahil sa pamilyar ang pangalan. Kilalanin mo kung sino talaga ang kinakatawan nila. Mag-research, magtanong at mag-isip po tayo. Ako si JM De Jesus, tandaan, sa tamang boto, hindi lang pangalan na binibigyan natin ng kapangyarihan, kundi ang sektor na dapat nilang pinaglilingkuran. Magkano ang boto mo? 1,000, 500 o kahit 50 lang? Tuwing eleksyon, nagiging talamak ang vote buying. Sabi nila, tinutulungan lang ang may hirap, pero totoo ba? Tandaan mo, walang libre sa politika. Kung gumasa sila ng milyon para sa boto, paano nila babawiin yun? Kapag ibinenta mo ang boto mo, ibinenta mo rin ang serbisyo, ang proyekto at ang kinabukasan mo. Ang perang tinanggap mo, kasing halaga ng 3 taong walang pagbabago. Huwag mong hayaang sila lang ang panalo. Piliin ang tama, bumoto ng tama. Kung akala mong panalo ka sa perang bigay ng politiko, think twice. Ang botong binenta mo ngayon, baka naman palpak na serbisyo at pangungurakot ang sukli bukas. Sa dating na May 12, iboboto mo ba ang tunay at mahusay na lider o ang may pinakamalaking ayuda bago ang eleksyon? Liana Canilaw po para sa CLTV 36. 1987 Constitution, mahigpit na ipinagbabawal ang mga political dynasty. Ngunit dahil walang batas na nagpapatupad nito, nagpatuloy pa ang kanilang pamamayani. Ayon kay Political Science Professor Julio Tihanki, hindi nakatulong yung term limits para mapigilan ang mga political dynasty. Bagkus, lalo pa silang lumakas. Dati, sunod-sunod lang ang pagmana ng posisyon. Pero dahil sa term limits, napilitan silang magpalitan ng pwesto kada 3 termino. Mula mayor, nagiging governor, tapos babalik ulit sa kongreso. At kung walang kalaban sa eleksyon, sila na mismo ang nag-aaway. Ayon kay Tihanki, madalas nangyayari ito kapag sobrang lumaki na ang dinastiya. Ganito na lang ba palagi ang politika sa Pilipinas? Kailan nga ba magkakaroon ng batas laban sa mga political dynasty? O mananatili na lang tayong nakapako sa ganitong sistema? Pwede namang pigilan ang pamamayagpag ng mga political dynasty. Kung wala mang batas na nagbabawal, tandaan Kabalen, nasa kamay mo pa rin ang huling desisyon. Sa darating na May 12, sino ang iboboto mo? Apelido o plataforma? Justin Dizon po para sa CLTV 36. Mga kabalen, ngayon Lunes, May 12, ang araw ng halalan.
Bukas sa mga presinto mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Dalhin ang inyong valid ID at sundin ang tamang proseso. Para sa gabay at balita sa araw ng halalan, manatiling nakatutok sa VoteWatch. Ang espesyal na halalan coverage ng CLTV 36 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi sa TV ngayong May 12. At sa May 13, alamin kung sino ang nanalo, ang kalagayan ng mga lugar at ang kabuoang lagay ng seguridad. Hatid ng VoteWatch post-election coverage mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Dahil sa bawat kaganapan sa halalan, kaantabay nyo ang CLTV 36. At tandaan, boto mo, kinabukasan mo. Komprehensibo, mapagkakatiwalaan. Sa bawat halalan, CLTV 36 ang nangunguna sa pagbabantay ng boto ng mga Kapampangan. Bilang pinakamalaking lokal na multi-platform media network sa gitnang Luzon, kami ang inyong sandigan sa komprehensibo at ang pagkakatiwalaang pagbabalita ngayong halalan. Patuloy ang CLTV 36 sa paghahatid ng mga mahalagang balita at impormasyon tungo sa mas matalinong pagboto. Sa May 13, alamin kung sino ang nanalo, ang kalagayan ng mga lugar at ang kabuuang lagay ng seguridad. Hatid ng VoteWatch post-election coverage mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. CLTV 36, sa bawat boto, may hatid na pagbabago. Boto mo, kinabukasan mo. Kapal na ng puso mo lumalaki nasa kalahating ito nilalamang. Ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng? The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever. From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. Kapal na ng puso mo lumalaki nasa kalahating ito nilalamang. Ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng? The world is changing. News is changing. And we are changing with it. We're committed to delivering the news faster than ever. From breaking news to in-depth analysis, we're bringing you the stories that matter to you. On TV, online, and on your mobile devices, we are always with you. Anytime, anywhere. CLTV 36. Digital first, always on. Ang halalan ay para sa lahat, hindi lang sa may armas, pera o kapangyarihan. Sa Pilipinas, hindi lang simpleng kampanya ang laban.
Nagbabalik po ang Vote Watch, ang CLTV 36 News and Current Affairs special coverage dito po sa National and Local Elections 2025. Ako pong nilingkod, Justin Dizon. Kabalen, swerte ho tayo dahil meron tayong bisita dito sa ating studio upang higit po nating mapalalim yung talakayan kaugnay ho nitong implikasyon, halaga, importansya nito pong halalan 2025 sa ating mga mamamayan, mga kababayan ho natin dito sa gitnang Luzon. Makakasama ho natin live dito sa studio si Ginoong Rene Romero, ang chairman ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, at si Professor Eduardo Pahermo, isang graduate po ng Political Science at faculty member ng Department of Social Sciences and Philosophy sa Holy Angel University. Good afternoon, gentlemen, and bumati muna ho kayo, sir. Good afternoon, Justin, at magandang hapon po sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon. Opo. Professor Ed, bati muna po kayo. Good afternoon po, and good luck po sa ating election. Ayan, good luck sa ating election. Gusto kong panggalingan yun, gusto kong i-pick up yung good luck. Bakit good luck? Gano'n ba ka-importante itong election na to? What's at stake for in this midterm elections? Para po sa inyo, Sir Rene. Yung election, napaka-importante nito. Meron tayong midterm, tapos meron tayong yung tinatawag natin yung national election. Sa midterm, ang binoboto natin, senador, congressman, pababa. Sa susunod na election yan, kasama na natin ang presidente at saka vice-presidente. Whether like it or not, we choose our leaders. At nakaraan ng 6 o 3 taon, nakita naman natin, malaki ba ang pagbabago ng kabuhayan ng ating mga Pilipino o yung ating bansa, ang ating ekonomiya. So, para bang binibigyan tayo ng, ito ang pagkakataon na tayo mag-adjust. Kumbaga sa isang ginagawa mo o sa isang plano mo na ini-implement mo, no? At a certain point, you have to pause and check kung tama ba ang nangyayari o hindi. Kung tama, tuloy mo. Kung hindi tama, dapat baguhin mo, no? Itong election natin ngayon, medyo maraming dapat pag-usapan, maraming baguhin, no? Yung mga nakaraang taon, mula nung nakaraang national election na na-elect ang presidente natin at vice-presidente, tingnan mo naman ang nangyayari ngayon. Sa mismong national, ang laki ng problema natin. So ngayon dito sa ating mga local level, no? Mabuti yung ibang mga local leaders natin magagaling. But marami din ang dapat nating baguhin at palitan ngayong election. Opo. Ito naman si Professor. Sir Ed, kayo naman, sa usapin ng konteksto na meron tayo ngayon, considering itong nabanggit nga ni Sir Rene, maraming kailangan baguhin, maraming problema, maraming kailangan palitan. Gaano kahalaga sa punto de vista ng akademiko ito pong halalan 2025? Justine, gusto lang sabihin na, well, para sa akin, lahat ng election, pare-pares lang yan ng bigat. No? But ngayong 2025 election, nakita natin kung paano, before the election, kung paano nag-serve itong mga taong to, no? And nakita natin yung performance nila, kung pumalya ba sila or nag-improve ba sila, no? And importante itong 2025 election kasi ito yung chance natin na pwede nating i-retain yung mga tao na nakatulong, pwede nating alisin yung mga taong, hindi naman ganun nakapag-perform nitong nakaraan na panahon. Pero ito nga, no, kumbaga parang kapangyarihan natin na magluklok, maghalal, mamili. At itong election season, matagal nung tinakbo nito eh. We can go back dun sa October filing ng COC. At sa ganun kaaga, nakapamili na sana yung mga botante. Sa tingin nyo ba merong sapat na panahon at naging sapat yung panahon ng kampanya based dun sa mga nakausap nyo lang po, nagkaroon sila ng sapat na pagkakataon para suriing mabuti yung mga kandidato? Sir Rene. Ang nakakalungkot, parang ang mga kababayan natin, marami sa kanila, no? Lalo na yung sa, I would say, CDE, mukhang hindi na nila ginagawa yun eh. Napapasunod na lang sila kung ano yung nangyayari, kung ano yung uso.
Kaya kung makita mo ngayon, sa Senado pa lang, ang dami nating mga, I would say, personally, na parang sa tingin ko, kung akong mag-a-assess sa kanila, parang hindi sila qualified to be a senator. No? Kaya nga, meron kaming gustong ipakiusap sana na ang konstitusyon kasi natin, basta nasa edad ka, Pilipino ka, no, pwede ka tumakbo ng presidente, pababa hanggang barangay captain o barangay councilor. No? Dapat siguro, kung ang pinapasukan mong posisyon sa gobyerno, kasi ililid mo yung buong Pilipino, buong bansa. No? Dapat siguro yung qualification doon iba. Iba yung qualification sa barangay captain versus senador, congressman. Kung lawmaking ang pinapasukan mong posisyon sa gobyerno, dapat at least may alam ka sa mga batas. May alam ka sa lawmaking, no? Kung minsan nahihiya ako sa sarili ko na makita ko sa TV o sa social media na ang mga ibang senador natin hindi man marunong mag-motion bilang isang parliamentary procedure sa isang meeting para organize yung meeting. Tapos ginagawang comedy ang ating kinabukasan. Kaya medyo masama, no? Masama yung nangyayari kasi yung maraming nagboboto sa atin, they are the majority. Hindi na sila ganun pumili, Justin. Hindi nila tinitan. Nung una nga, ngayon, nung una, when I was young, ang pinag-aagawang tagline ng mga humahabol, yung maka-Diyos, makatao, makabayan. Maka-Diyos, makatao, makabayan. Ngayon, wala akong nakikitang ganun. Sabi nga nung sa kakakwento kanina, merong makabayan, no? Yung mga nasa ibang kabila, no? Merong maka-Diyos, pero hindi sila makatao. Merong makabayan, pero hindi sila maka-Diyos. Yung ganun. So, para sa akin, maganda pa rin yung nauna na yung mga humahabol sa atin. Ang sinasabi nila ay ako, maka-Diyos ako. Sir, gusto kong sundutan yan. Are you saying na merong, kumbaga, nade-degrade, nag-erode yung mga choices natin, merong time, yung backsliding, kung tawagin, na parang sa halip na sana mas nag-i-improve yung mga pagpipilian, parang mas nahihirapan tayong mamili dahil walang mapiling maayos. Ganito ba yung obserbasyon mo? Tama. Malaking-malaki ang pagbagsak ng sistema natin sa pagpili natin ng mga maggugobyerno sa atin. Maraming reason eh. Isang reason, sabihin ko sa iyo, Justin, for 8 days, nakita ko yung mga pumipila sa may malapit na lugar dito ng mga tao. Tumatanggap ng, sabi nila, no less than 2,000 pesos. No? An average of 12,000 a day for more than a week. Meaning, para bang ang nakikita ko is that sa tagal ng mga dami kong dinaan ng kampanya, election, na nagboto ako, no? Parang ang politika ngayon talagang intention na gawing dukha, poor ang mga botante. So that kapag ka malapit na yung election, gagamit sila ng pera para mailuklok sila sa kapangyarihan. No? Isa pa, businessman kami. Dati, ang mga humahabol na kandidato, lumalapit sa mga businessmen, nagpapatulong sa mga campaign funds, yung mga ganon. Ngayon napansin namin, either wala o kukunti na lang yung mga ganon. Ibig sabihin, yung mga humahabol ngayon, talagang personal investment na nila. Yung kanilang paghabol. May pera na. May gagastusin. May pera na, may gagastusin. Ngayon, kung personal investment na nila yon, natural na ito ay, pag nagne-negosyo ka, nag-invest ka, siyempre, kailangan tutubo ka. May ROI. May ROI ka. So, may ROI. Yun ang hindi, yun ang disconnected.
yung nga hindi ma-connect ng mga kababayan natin, napilit binoboto yung mga taong ganun. Dapat kapag binigyan ka ng pera, ibig sabihin, huwag mo siyang iboto. Ibig sabihin, babawi siya pag siya ay naupo. Di ba? So, yun, Justin, no? Sana sa mga darating na election, magbabago ito. Oo. Ito nga, yung binabanggit ni Sir Rene, yung vote buying, kahit naman yung COMELEC aminado na merong talagang namimigay, may namimili ng boto, may nagbebenta ng boto, wala masyadong nagsusumbong. Kaya wala masyadong nakakasuhan, kung meron man, iilan, at hindi ganun kaya nga nung nakausap natin si Atty. Duque, sinabi niya, maganda nga na napag-uusapan nito para alam ng tao na seryoso kami sa aming laban kontra bilihan ng boto. Sir Ed, sa punto de vista ng social science, of course, na-explain na ni Dito Rene na gusto nilang maging dukha yung ating mga kababayan para lagi silang nakasandig, nakadepende sa kanila. Sa tingin nyo ba, ito, paano maluludasan ito nating mga Pilipino? Nako, Justin, parang mahirap yan. Kasi historically, makikita natin na ang Pilipinas ay, ang tawag dyan sa political science ay patronage politics. So parang naka-ingrain na sa sistema na kailangan nakasandig itong mga taong to sa particular ng mga leader, no? Paano malulunasan? Palagi ko kung mas magiging stricto tayo sa mga election policies natin. For example, kung meron about vote buying, mas paigtingin natin yung pag-i-implement sa kanila. And nabanggit kanina yung about vote buying. Cite ko lang, naalala ko lang yung datos. This is not me speaking, but science speaking. Datos from WR Numero. Sabi nila, ang election sa Pilipinas, ang mga Pilipino, 4 out of 10, feel nila na ang election sa Pilipinas ay partially free and fair lang. Ang pinaka-treating na nila dito, pinakamalaki dun sa datos na nakita nila is yung vote buying na nabanggit niyang dalawa. Oo. Justin, yes, sir. singin ko, kasama natin sa academe, no? Sana sa academic sector, sa eskwela pa lang, sa pag-aaral pa lang ng mga bata, turo na silang bumoto ng tama. No? Oo. Turuan. Para bang sa ibang binabanggit namin, yung mga bata dapat sa grade 4 pa lang, grade 6, na alam na niya yung mga traffic regulations. Kasi dami natin problema ngayon sa daan, no? But para hindi lumayo sa pinag-uusapan natin election. Pagpili ng mga kandidato. Dapat meron kang paraan na ito bang mga kandidato ito, kasi yan ang yan ang future mo eh. Yan ang kinabukasan mo eh. Kung hindi talaga alam ng mga tao, although yung mga marami dyan, kasi dukha tayo, so hindi nakakapag-aral eh. Yun eh. Pero, yung mga nag-aaral at least sa school, tuturuan silang pumili ng kandidato, magboto, anong dapat gawin. Kung sakali siya ay humabol ng government position, alam ba niya kung dapat niyang gawin? Yung mga ganon. Kasi, kung minsan, may nakita ako mga mayor, may nakita ako mga gobernador, pag-upo nila, wala eh. Walang plataforma ng gobyerno, wala siyang alam kung paano niya gagawin yung trabaho niya. Basta alam niya gobernador siya o mayor siya. Alam niya kikita siya at makakaipo siya ng pera, tahabol siya. Tatapusin niya yung 3 terms, which is 9 years. For 9 years, nahihirapan yung kanyang mga sinasakupan. Yung binabagin ni Sir Rene, marami tayong nakausap na ganyan, Sir Rene, yung minsan, may mga nakausap tayo, hindi naman ganun kadami, pero sasabihin nila, yung plataforma nila, tutulong, bisa akong sumaw, period. Pero when you ask them to elaborate, paano tutulong, doon nagkakaroon ng problema. Pero, eto gusto kong malaman, Sir Ed, Sir Rene, sabi nila yung mga Pinoy, bali ka nung ibotora, bali ng iabiyasa, o maklakyabunto, o layang balonggawan, magana-kaya sana. Eto, parang natatakot tayo sa matatalino. May study, I will be citing a GMA News story. It's a study, saying na yung mga Pinoy, takot sila sa mga matatalino. Kaya parang, pag matalino yan, bakpota, maganda ka, tatakot lang.
mas burida nitang Biasang Macyabe. Is this also very tawag dito obvious and nakikita pa natin to prevalent sa ating present situation ngayon, Sir Ed? I think I agree with that, no. Kasi ang medyo defining feature din ng Philippine politics, it's grounded on personality politics. Kung hindi maganda, kung hindi pogi, dapat mabait, ganyan, no. But sometimes voters don't think much about the actual platforms na a-address na itong particular na candidate na to. So I think hindi ko rin actually ma-pinpoint kung saan nag-ugat itong parang fear ng mga tao sa intellectuals, no. But probably ang masasabi ko diyan na sila na not overwhelmed but nai-intimidate sila with the ideas, no. And I think sige, let's acknowledge na may problem tayo with the education sector. Na may studies din na parang they're weaponizing the education sector para mas mapanatiling bansot yung pag-iisip ng mga tao. Ayun. Oo. So ayun, no, gaya nga ng nabanggit mo, binanggit din kanina ni Sir Rene na parang gusto manatiling bansot, manatiling dukha para again at the end of the day dependent sila, kumbaga yun nga yung patronage politics. Sir, gentlemen, sa pagpili ng mga kandidato, of course alam natin may konting oras pa, pero halimbawa sa business sector, no, anong pamantayan yung hanap ninyo at ano yung mga syempre after this, no, tapos yung election, magkakaroon tayo ng set of officers, may mga bago, may mga mananatili. Still and all, sa bagong termino na papasukin ng mga public officials, ano ho yung linulook forward ng business sector sa Pampanga, Sir Rene? Ang unang-una kailangan yung uupo o kaya yung kumakandidato, no? Meron siyang strong leadership and intelligence, no? Kahit na may intelligence ka, kung wala kang leadership, walang mangyayari. On the other hand, kung puro ka leadership, no, dinadala mo naman sa hindi tama yung mga kababayan mo, hindi rin maganda. Kailangan magkakambal yun. Strong leadership and intelligence. Kailangan may utak siya. May naisip siya. Pangalawa, yung dapat well-defined yung kanyang plataforma de gobyerno. No? Kasi pag upo niya, hindi malinaw kung ano talagang gusto niyang mangyari. Basta ang pangarap lang niya is that nangampanya siya, ang sinasabi niya sa kampanya niya, malaking tao ito, may business, kung ano, iniwan niya yon, tapos uupo siya, magkano lang ang sahod ng governor, mayor, congressman. Pagkatapos sabi niya, kasi gusto kong magserbisyo sa tao. No? Pero wala akong nakikitang ganon na talagang pagsaserbisyo ang binibigay nila. Ang ginagawa nila is that they are enriching themselves while they are in the position. Kaya nagiging empowered sila to make sure kung ang kasi sabi nila nakaka-addict daw yung yung kapangyarihan. Kapangyarihan na yan. So kapag nakuha niya yung first term, sigurado yung second term lalaban na naman ulit siya hanggang third term. Kung minsan magpapahinga lang ang asawa niya o yung anak niya yung hahabol, tapos hahabol na naman siya. Sana mawala yun. Sana mawala yun. No? So, yun. Yun nga, maka-Diyos. Maka-Diyos, no? Makatao. Kasi, nauso sa atin yung kill eh. No? Baka maging, ma-brainwash na yung mga nanunungkulan natin. Gagawin nila yun, no? At saka yun nga, yung dapat yung pagmamahal mo sa iyong bansa. Talagang sagad na sagad para hindi ka man lang makaisip na magnakaw ng pera ng taong bayan. No? Kaya yung bumabalik ako pilit meron ka akong strong leadership and intelligence, plataforma de gobyerno, yung ganon. Bumabalik ako sa 3 M no? Maka-Diyos, makabayan, makatao. Opo. Sir, pero specific projects sa mga magiging new set, magiging newly proclaimed officials natin after this day, tomorrow, syempre pagdating ng June 30, sila iuupo sa pwesto. Dito sa Pampanga, ano yung mga linulook forward natin na dapat tugunan ng mga mananalong opisyal?
San Fernando ay sa capital of the province. Kapag San Fernando mawasenso, hatakin niya buong Pampanga. No? Ang isang malaking problema naman negosyante sa San Fernando is good governance. Kabaliktaran nun, poor governance, corruption, kung ano-ano. No? But inahanap namin good governance. Sa good governance, under good governance, may mga maliliit na bagay na kung titingnan mo pero malaking epekto sa negosyo. Kapag umuulan, binabaha ang San Fernando. Matraffic. No? Ang dami. Halos ganun din sa mga emerging cities and municipalities of Pampanga. No? Buti na lang ang mga projects ng gobyerno ngayon, yung malalaking projects, nandito. Nandiyan yung tren, nandiyan yung New Clark City, yung Clark, tapos yung mga private sector, nandiyan ang Mega World, nandiyan pupunta na rito sina Ayala, mga Robinson. Buti pupunta pa rin sila. No? But definitely, pag nakakausap namin sila, is that meron silang alinlangan. Hindi kagaya nung nangyayari sa Cebu at saka sa ibang lugar ng Pilipinas. Kapag pumasok ang investor o negosyante, sila, kontento sila sa nangyayari. Remember, ano problema natin sa bayan natin? Hindi lang sa buong bansa, but sa bayan natin. Trabaho, jobs. Saan mo makukuha ang jobs? Sa mga nagpapatrabaho, mga employer. Sino yung mga employer? Mga investors. Kaya dapat, ang unang-unang gagawin ng mga uupo dito, magkumbita tayo ng mga investors. So, ang tinatawag namin doon, dapat business-friendly sila. Okay. Yan, mga kabalen, at yan hong panawagan, isa sa mga panawagan ni Ginoong Rene Romero, Chairman ng Pampanga Chamber of Commerce, sa mga mananalo at mga uupo na opisyales dito po sa NLE 2025. Kausapin naman natin si Professor Ed. Sir, kayo naman bilang panghuli po, ano yung gusto ng iwang mensahe sa ating mga kabataan bilang isang guro kasi minsan o hindi minsan, madalas may mga nakakausap ako mas bata sa akin, dati ko rin estudyante, naging guro din ako. Minsan they feel hopeless na para bang, sir, boboto ka pa ba? Sir, parang feeling ko kasi kahit boboto ko, wala namang nangyari, na-heartbreak ako doon sa dati kong binoto, hindi nanalo, ang sama ng loob ko. Ano yung pwede mong sabihin sa kanila, sir? Ang masasabi ko lang na kahit isang boto lang yan, mahalaga pa rin yan. Possibly, masabi natin na itong one vote na pala to ang mag-break doon sa ayaw natin na kandidato. No? Ang masasabi ko lang na ang bawat boto, may value sila. Isipin natin na itong boto na to, hindi lang siya para sa atin, hindi lang para sa pamilya natin, hindi lang para sa mga kakilala natin. No? Pero ang isipin natin, ang mga boto na to, or ang boto natin ay para sa mga nasa laylayan, para sa mga nasa lipunan natin na walang boses. No? Sa pagboto natin, magiging boses nila tayo or matutulungan nating ma-amplify yung mga calls nila. No? Yan po mga kabalen, narinig ho natin itong saloobin ng ating mga panauhin dito sa ating programa. Si Ginoong Rene Romero, Chairman ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated, at si Sir Eduardo Fajermo, professor po ng Holy Angel University at dyan po sa School of Arts and Sciences. Magpapatalastas lang kami, sila ba'y magpapaalam na yung ating mga bisita, pero meron pa ho tayong mga tatalakayan. Huwag ho kayong aalis, magbabalik pa ang CLTV 36 Vote Watch, ang special coverage po ng inyong istasyon dito po sa National and Local Elections 2025. Komprehensibo, mapagkakatiwalaan. Sa bawat halalan, CLTV 36 ang nangunguna sa pagbabantay ng boto ng mga Kapampangan.
Bilang pinakamalaking lokal na multi-platform media network sa gitnang Luzon, kami ang inyong sandigan sa komprehensibo at ang pagkakatiwalaang pagbabalita ngayong halalan. Patuloy ang CLTV 36 sa paghahatid ng mga mahalagang balita at impormasyon tungo sa mas matalinong pagboto. Sa May 13, alamin kung sino ang nanalo, ang kalagayan ng mga lugar at ang kabuuang lagay ng seguridad. Hatid ng VoteWatch post-election coverage mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. CLTV 36, sa bawat boto, may hatid na pagbabago. Boto mo, kinabukasan mo. Mga kabalen, ngayon Lunes, May 12, ang araw ng halalan. Bukas sa mga presinto mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Dalhin ang inyong valid ID at sundin ang tamang proseso. Para sa gabay at balita sa araw ng halalan, manatiling nakatutok sa VoteWatch. Ang espesyal na halalan coverage ng CLTV 36 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi sa TV ngayong May 12. At sa May 13, alamin kung sino ang nanalo, ang kalagayan ng mga lugar at ang kabuoang lagay ng seguridad. Hatid ng VoteWatch post-election coverage mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Dahil sa bawat kaganapan sa halalan, kaantabay niyo ang CLTV 36. At tandaan, boto mo, kinabukasan mo. 1987 Constitution, mahigpit na ipinagbabawal ang mga political dynasty. Ngunit dahil walang batas na nagpapatupad nito, nagpatuloy pa ang kanilang pamamayani. Ayon kay Political Science Professor Julio Tihanki, hindi nakatulong yung term limits para mapigilan ang mga political dynasty. Bagkus, lalo pa silang lumakas. Dati, sunod-sunod lang ang pagmana ng posisyon. Pero dahil sa term limits, napilitan silang magpalitan ng pwesto kada 3 termino. Mula mayor, nagiging governor, tapos babalik ulit sa kongreso. At kung walang kalaban sa eleksyon, sila na mismo ang nag-aaway. Ayon kay Tihanki, madalas nangyayari ito kapag sobrang lumaki na ang dinastiya. Ganito na lang ba palagi ang politika sa Pilipinas? Kailan nga ba magkakaroon ng batas laban sa mga political dynasty? O mananatili na lang tayong nakapako sa ganitong sistema? Pwede namang pigilan ang pamamayagpag ng mga political dynasty. Kung wala mang batas na nagbabawal, tandaan kabalen, nasa kamay mo pa rin ang huling desisyon. Sa darating na May 12, sino ang iboboto mo? Apelido o plataforma? Justin Dizon po para sa CLTV 36. Magkano ang boto mo? 1,000, 500 o kahit 50 lang? Tuwing eleksyon, nagiging talamak ang vote buying. Sabi nila tinutulungan lang ang may hirap, pero totoo ba? Tandaan mo, walang libre sa politika. Kung gumasa sila ng milyon para sa boto, paano nila babawiin yun? Kapag ibinenta mo ang boto mo, ibinenta mo rin ang serbisyo, ang proyekto at ang kinabukasan mo. Ang perang tinanggap mo, kasing halaga ng 3 taong walang pagbabago. Huwag mong hayaang sila lang ang panalo. Piliin ang tama, bumoto ng tama. Kung akala mong panalo ka sa perang bigay ng politiko, think twice. Ang botong binenta mo ngayon, baka naman palpak na serbisyo at pangungurakot ang sukli bukas. Sa dating na May 12, iboboto mo ba ang tunay at mahusay na lider o ang may pinakamalaking ayuda bago ang eleksyon? Liana Canilaw po para sa CLTV 36. Pag-eleksyon, lagi nating naririnig ang party list system. Pero sagutin natin ang tanong, para kanino nga ba talaga to? Ang party list system sabi sa batas ay para sa mga sektor na hindi gaanong naririnig ng gobyerno. Manggagawa, magsasaka, guro at iba pa. Dapat ganito ang party list groups, kumakatawan sa marginalized sectors. Pero teka lang, bakit parang pamilya ng ibang pangalan? Ayon sa watchdog group na Kontradaya, mahigit kalahati ng mga party list sa 2025 elections ay may koneksyon sa political clans, big businesses at militar. Ibig sabihin, imbes na boses ng marginalized, may mga party list na boses ng makapangyarihan. May mga party list na may apelidong pang senador o pang congressman. Eto ngayon ang tanong, napapakinabangan ba ng taong bayan ng party list system? O nagagamit lang ito ng may mga kapangyarihan? Isa pang dapat bantayan,
hindi lang ang tatlong top nominees ng isang party list. May mga politiko na nakapila sa baba pero kapag nanalo, sila pala ang tunay na uupo. Kaya bago bumoto, wag lang dahil sa pamilyarang pangalan. Kilalanin mo kung sino talaga ang kinakatawan nila. Mag-research, magtanong at mag-isip po tayo. Ako si JM De Jesus, tandaan, sa tamang boto, hindi lang pangalan na binibigyan natin ng kapangyarihan, kundi ang sektor na dapat nilang pinaglilingkuran. Ang halalan ay para sa lahat, hindi lang sa may armas, pera o kapangyarihan. Sa Pilipinas, hindi lang simpleng kampanya ang laban tuwing eleksyon. Sa ilang lugar, literal na buhay at kamatayan ang nakataya. Sa mga nakaraang eleksyon, ilang kandidato at opisyal na ang pinaslang. May naitalang pananambang, mga pagbabanta at insidente ng political violence. Ito ay mga malinaw na ebidensya na hindi pantay ang laban para sa kapangyarihan. Ngayong darating na halalan, 14 na lugar sa Central Luzon ang tinukoy bilang election areas of concern. Ayon sa PNP, ang San Antonio Nueva Ecija ay nasa ilalim ng orange category. May seryosong banta ng karahasan. Hindi lang San Antonio Nueva Ecija ang binabantayan. 9 na bayan at 4 na lungsod sa Central Luzon ang nasa ilalim ng yellow category. May kasaysayan ng election-related violence. Kasama sa listahan ang San Fernando at Arayat sa Pampanga, kung saan may mga naitalang insidente ng election-related violence. Ayon sa PCIJ, dahil pwedeng tumakbo at manalo ang magkakapamilya, lalo lang titindi ang laban para sa kapangyarihan sa mga rehiyon. Kapangyarihan na naman ang pinag-aawayan. Pero ikaw na boboto sa darating na May 12. Kaninong interes ba ang pinaglalaban mo? Magiging daan ba ang boto mo para maganda ang kinabukasan? Demokrasya ito. Hindi po ito Game of Thrones. Hindi dapat armas at pananakot ang nananalo. Dapat taong bayan. Kapag may pumilit sa iyo kung sino ang dapat mong iboto. Kapag may nananakot, bumibili o nandadaya, huwag kang manahimik. Dahil ang halalan ay hindi para sa kanila. Para ito sa atin. Ang boto mo hindi dapat pinipilit. Ang boto mo hindi dapat binibili. Ang boto mo hindi dapat kinakatakutan. Sa May 12, bumoto ng malaya. Bumoto ng matalino. Lizen Morten po para sa CLTV 36.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Vote Watch, ang special coverage ng CLTV 36 News and Current Affairs dito po sa ating ginaganap na National and Local Elections 2025. Ako ang lingkod, Justin Dizon. At nagpapatuloy ho ang ating talakayan para sa mas makabuluhan at mas maunawaan ng ating mga kababayan yung halaga at yung implikasyon ho nitong ating ginagawang pagboto. At sasamahan tayo ngayon ng dalawang kababaihan, parehong guro, pareho ko pong kaibigan, parehong mamamahayag na masusiring sumusubaybay sa political discourse ngayon pong halalan. At welcome sa ating programa, Miss Denise Macalino, isa pong dating leader estudyante at naging chairperson ng College of Editors Guild of the Philippines, Central Luzon. At ngayon isa na pong Global Perspectives teacher sa Westfields International School. At si Miss Angelica Marisim Pausenio, ang chair ng Department of Communication and Languages ng University of the Assumption. Good afternoon, ladies. Welcome dito sa ating programa, Vote Watch 2025. Good afternoon po, sir. Ayan. Hello, Denise. Ayan. Good afternoon. And Miss Angelica. Good afternoon. Hello po. Hello sa inyong lahat. Hello, Central Luzon. Ayan, medyo mahina yung audio ni Angelica. Para ho sa mga hindi nakakaalam, dati ho nating kasamahan na reporter ng CLTV 36 News, si Angelica Simpao, o mas kilala sa tawag na Miss Ja, o Ja. Ayan, kumustahin ko muna kayo. Kumusta itong pagboto? Kayo ba ay nakaboto na? At kumusta yung naging experience ninyo? We go first with Angelica. Ayan, so nakaboto na ako kanina. Ayan, yung ang pruweba. Nakaboto kanina mga mag-aalas 12 ng tanghali. Medyo maluwag yung doon sa voting precinct kung saan ako naka-assign. So, peaceful naman so far dito sa Guagua kasi sa Guagua po ako bumoto. Ayan, oo. About Denise, kumusta naman yung iyong naging experience? Sa totoo lang po, mamaya pa lang po susubukan bumoto. Pero ngayon pa lang po naririnig ko na yung mga balita mula sa mga kakilala kung ano yung sitwasyon sa mga iba't ibang voting precinct. At mostly yung mga naririnig pong balita ay mga negative kung paano may mga anomalya sa mga machines at yung mga ilan sa hindi tugma na mga binoboto nila na lumalabas sa resibo. Pero mamaya po susubukan na natin na pumunta para makaboto din. Ayan, napaka-importante nitong election kanina na meron akong nakausap. Meron tayong bisita dito, si Ginoong Rene Romero ng PAMCHAM at si Professor Edward ng Holy Angel University sa Social Science Department. At binanggit nila yung implications, yung importansya para sa inyo na mga guro. Gusto kong malaman naman, paano nyo ilalarawan itong ating proseso ng pagboto at syempre yung mga botante as well as yung mga pagpipilian natin? Ja. Pagdating dun sa proseso, bilang part nung naging dating coverage ng CLTV as a former reporter, base sa observation, yung problema paulit-ulit na na-encounter every election is parang the same pa rin ngayon. Yung mga automated counting machine, mahabang pila, hindi maayos yung entrance and exit nung mga bumoboto. The same with yung facility na ginagamit or ipine-prepare para doon sa mga boboto. Pero ang pinagkaiba lang ngayon based on my observation, dahil siguro as citizen lang ako ngayon at hindi nagko-cover talaga sa labas, masasabi ko na peaceful kasi doon sa pinuntahan kong voting precinct kanina, medyo maayos naman yung proseso na pagdating mo, i-assess ka, makikita mo doon sa listahan, yung mukha mo na, pati yung pangalan. Dati kasi pangalan lang. At least ngayon may mukha na. Depende dun sa iba siguro kung hindi na yun yung updated na mukha nila nung nagpa-register sila. Siguro medyo magtatanong yung mag-a-assist doon sa polling precinct kung sila ba talaga yun. At least may verification naman kahit papaano compared sa dati na pag sinabi mo sa pangalan mo, eto ako, magboboto ako. At least ngayon may picture naman. Pero yung proseso pagboto at yung problema, halos the same pa rin na nangyayari every election. Pero siguro when it comes to the voters, siguro masasabi ko na mas matalino naman yung mga
bumoboto ngayon compared dati with, siguro dahil sa tulong na din ng social media na meron silang parang research kasi yung mga kasama ko, yung mga pinsan ko, bago sila bumoto, talagang kagabi nag-research sila bago bumoto at gumawa sila ng listahan para at least ma-ensure nila at nare-realize nila na ganong kahalaga yung pagboto. Oo, oo. Yan, nabanggit mo yung social media, sundan ko na dahil alam naman natin malaki yung epekto talaga nitong social media sa ating pang-araw-araw at isa sa mga malaking phenomenon ngayon, yung tayong lahat, alam ko kayo, mga teachers din sa komunikasyon, yung disinformation o fake news. Sa tingin ninyo, paano naka-apekto ito sa pagboto ng ating mga kababayan at ano yung pwede nyong sabihin sa kanila bilang mga guro na para maiwasan din, hindi lang sa pagboto, kundi sa pang-araw-araw, maiwasan yung mabiktima sila nitong mga ganitong klaseng impormasyon sa social media. Denise? Para naman po dun sa katanungan, kung paano natin matutulungan yung mga botante o yung mga boboto ngayon sa usapin ng disinformation at misinformation. Ako bilang guro, naniniwala ako na napakahalaga na maturuan natin ang mga estudyante na makaiwas sa misinformation o at disinformation pagdating sa usapin ng politika. Para sa akin, susi talaga sa pagpapalakas ng demokrasya dahil tinuturuan natin sila na mag-isip ng critical at labanan yung sinasabi nilang sensationalism at yung popularisasyon. At bilang sa kasalukuyan po ay social studies teacher at global perspectives teacher. Kumbaga, tumatalo na kami mula doon sa DepEd na curriculum to international curriculum. At sa global perspectives, as early as grade 7 ka pa lang or junior high school students, meron na kaming mga lessons na talagang tumatalakay hindi lang sa mga issue dito sa Pilipinas, kumbaga tumatalon din sa mga isyung pandaigdigan. At isa rito ay yung usapin ng digital literacy at media literacy na kung saan tinuturuan namin yung mga estudyante na suriin yung mga impormasyon mula sa mga paggamit ng primary sources tulad ng mga opisyal na dokumento, panayam at mga original na pag-aaral. Kumbaga, hindi na lamang dahil nasa contemporary times tayo, syempre ang social media, napakalaki talaga ng impluwensya sa paghubog ng pag-iisip ng isang tao. Kung kaya tayo bilang guro, ang role natin ay gabayan sila kung paano nila i-evaluate itong mga information. At napakaraming online platforms at ready at easily accessible talaga yung mga information. Pero nasa sa atin kung paano natin sila, yun nga, gagabayan para hindi sila maging biktima ng fake news. Kasi sabihin na natin na ang edukasyon talaga ang isa sa mga susi sa pagtuturo sa kanila ng mga teorya, ng mga konsepto pagdating sa politika at lipunan. Pero kahit mismo mga edukadong tao ay sumasablay pa rin kapag sa usapin na ng sino ang iboboto natin. Kaya hindi lang sapat na na-inform, hindi sapat na merong impormasyon, kinakailangan turuan paano nila magiging critical sa pagsuri nitong mga impormasyon. Ayan, oo, napakahusay. Denise, salamat. Si Denise ho, isang dati ring naging manunulat sa school paper at marami ho siyang mga na-cover din na nakasama din natin sa mga coverage. At eto mga kabalan, gusto nating malaman, gusto ko malaman sa inyo, Denise, Miss Ja, bilang babae, ano yung mga naging pamantayan ninyo sa pagbiti ng mga ihahalal o inihalal ninyo ngayong araw? At kayo ba, sabihin na natin, paano yung naging pagpili, yung proseso, at paano nyo ilalarawan? Naging mahirap ba? Naging madali lang? Kasi marami namang kandidato na sabihin nyo mahusay o napakahirap dahil walang kandidatong kumakatawan sa inyong mga interes. Pwedeng ganun. Sige, si Miss Ja muna. Okay. So pagdating doon sa local scenario ng ating pagpipilian dito sa Pampanga, at least ngayon meron na tayong pagpipilian. Dati kasi wala isang pamilya lang yung tumatakbo. At least ngayon meron tayong pagpipilian
At naniniwala ko na karapatan ng natin no as voters na meron dapat tayong pagpilian. So ngayon para sa akin is madali at kasi meron tayong pagpipilian, meron tayong compare and contrast kung ano na ba yung nagawa, ano pa yung pwedeng magawa, and also doon sa tanong na paano namimili ng boto ako as parte ng mga kababaihan, ang pinipili ko kasi or tinitignan ko talaga yung track record kasi yun yung nagiging basihan ng values, principles at ano yung pwedeng maitulong nung iboboto ko doon sa aming community or sa akin sa aking sector. And bukod doon sa track record, also tinitignan ko din yung kanyang background. Pag sa background kasi dito din nakikita natin yung values o yung principles na pinangahawakan niya doon sa mga certain issues. Mahalaga yun na tingnan natin or pagbasehan natin yung kanyang values kung iboboto natin siya kasi parang sila yung magiging representative natin. Sila yung magiging boses ng mamamayan pagdating sa pangunggobyerno. So mahalaga bukod doon sa track record, values and principle yung background niya. Sa akin kasi as an educator, nag-aral ako Lagi din pinag-uusapan namin ng mga estudyante ko, nagpapakahirap kami mag-aral. Tama. So dapat iboboto namin is dapat may pinag-aralan din. Kasi ang pangunggobyerno, hindi lang naman basta puso, dapat meron ding isip. Kasi it concerns not just yung pagseserbisyo but also the processes and yung mga laws na pwedeng makatulong doon sa ating community or sa atin as mamamayan. Ayan, very well said, Ja. At thank you for airing that sentiment. Dahil tayo, pinag-aaralan natin yung ating mga ginagawa at mahirap na ibibigay sa atin yung balota tapos minsan malungkot kung wala kang mapipili. Pero maganda naman na meron. Denise, ikaw naman bilang isang miyembro ng sektor kababaihan, paano rin yung proseso ng iyong pagpili ng iboboto? Gaya po ng sinabi ni Ms. Ja, sumasang-ayon ako na napakadali talagang pumili ngayon dahil may mga pagpipilian. Pero yung usapin na kung paano sila mapapanalo, doon po siguro tayo magkakaroon ng difficulty. Ganun po. Pero bilang sa pampersonal at sa tingin ko ang talagang ikinakampanya ko sa mga ibang tao rin. Siyempre yung hinahanap natin sa isang leader, yung makakasama natin sa pakikibaka, hindi lang po sa araw ng kampanya o hindi lang tuwing eleksyon o halalan. Siyempre gusto natin yung may integridad, may paninindigan at may kasaysayan ng paglilingkod sa masa. Lalo na yung mga leader na sasamahan sila sa pagtindig sa mga panawagan para sa batayang karapatan ng mamamayan. Gaya sa nakabubuhay na sahod, tunay na reformang agraryo, kalidad at libreng edukasyon at iba pang mga kagyat na isyong panlipunan. At ngayon po, nagiging usapin din yung winnability, yung kung iboboto ba natin, alam naman nating walang chance ang manalo. Pero lagi po natin naiisipin na sa panahon na kung saan ay namamayagpag pa rin ang mga political dynasties, mga traditional politicians o mga trapo, gaya dito sa Pampanga na sinasabi nga na iilang mga pamilya po ang kasalukuyang may kontrol at hawak ng kapangyarihang pampolitika ay sa ating lalawigan. Napakahalaga na hindi wag nating isipin kung may kakayahan siyang manalo, pero kung sa tingin natin ay siya yung karapat-dapat para sa posisyon na ito. Dahil hindi naman malabo na kung pare-pareho tayo ng pananaw na kinakailangan ng someone na mag-aangat sa mga Pilipino mula sa kinakaharap na kondisyon, paghihirap, ay tiyak na makakapanalo pa rin po tayo ng mga sinasabi nating deserve na mamuno. Yun lang po. Ayan, salamat Denise. Ito, at meron na lang tayong 2 minuto, mabilis na lamang. Ano yung panawagan ninyo sa mga kandidato na mananalo ngayong eleksyon, whether bagong uupo o marere-elect? Ano yung mga programa na sa tingin nyo dapat bigyan nila ng kagyat na pansin oras na maupo sila? We're talking about the senators, the district representatives in our legislative department, and of course, our local chief executives sa mga provincial level down the municipal level.
So, you go ahead, Miss Ja. Alright. Siguro ang mensahe ko doon sa mga mananalo, sana makita pa rin namin yung mga simpleng tao na nakita namin during the political campaigning na nag-ikot-ikot sa mga bayan. Yung mga simpleng tao na talagang lumalapit. Yung mga simpleng politiko na lumalapit sa mamamayan para pakinggan yung kanilang hinaing at yung mga pangako, sana at least may magawa naman. Pagdating naman doon sa mga programa, sana mas bigyang atensyon pa rin yung edukasyon. At para sa and also sana meron din mga programa para sa kababaihan and para sa ating mga part ng vulnerable sectors like yung sa PWD, senior citizen at yung mga pregnant women. Ayan, maraming salamat, Ja. And Denise, ikaw naman, ano yung mga inaasahan mong tututukan ng ating mga magiging bagong set of officials dito sa ating pamahalaan? Una po, syempre hopefully hindi na po tayo magluluklok na mga senador, mga nominees na nagbubudots, namimigay ng mga jacket at iba pang pagpapakyut sa Kongreso at Senado. At kung sino man po ang i-elect natin, ay tiyakin na, gaya nga po ng nasabi ni Ms. Shah, ay hindi sila maglalaho at tutuparin nila kung ano man yung mga plataforma at programang inihain nila sa mamamayang Pilipino at malaki pong bahagi na dapat nilang pagtuunan ng pansin talaga ay ang ating edukasyon sapagkat hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na may krisis ang sistema ng edukasyon at kung sadyang maayos po ang sistema ng edukasyon natin, lilikha po tayo ng mga botante na mayroong sapat na kaalaman kung sino ang tunay at karapat-dapat. Tinitingnan din po natin sa mga i-elect natin ay yung merong tunay na malasakit sa mamamayan. Sila ba ay may pakialam sa kalagayan ng ating mga magsasaka, mangingisda na inaagawan ng lupa, na kumakaharap ng mga reklamasyon sa karagatan? Sila ba ay may pakialam sa mga issue ng mga kababaihan na nakakaranas ng pagsasamantala sa ating mga manggagawa na hanggang ngayon ay kumakaharap sa mga mababang pasahod at kontraktualisasyon? Ano po ba ang programa na kaya nilang ihatid sa ating mga kabataan kung saan marami pa rin ang nananatiling out of school youth? Kaya ngayon, tingnan po natin ang track record, ang kanilang mga nagawa na at kung sino man yung mga bagong muka ay matapos man ang eleksyon ay dapat tingnan natin ang mga nominado o mga tumatakbo kung sino sa kanila ang mananatili sa kanilang mga pinangako. Makikita pa rin pa natin sila sa lansangan, makikisa pa rin pa sila sa panawagan ng mamamayan at ng sambayanan. Yun lamang po. Ayan, maraming salamat kay Angelica Simpao Senio, ang chair po ng Department of Communication and Languages ng University of the Assumption. Sorry, nalito kasi kanina may bisita tayong Tigahaw. Ikaw dyan. At syempre si Denise Macalino na dati hong chairperson nito pong College Editors Guild of the Philippines dito po sa Central Luzon at isa ring guro ngayon. Ladies, maraming salamat para sa pagbibigay ng inyong opinion, salubin at syempre oras. Mag-ingat kayo and I hope to see you soon. Ingat po. Yan ho mga kabalen, nakapanayam natin. Huwag ho kayong aalis at maging updated kayo sa ating pagbabalik. Ihahatid ko sa inyo yung detalye kaugnay ho nitong aberya na naranasan sa isang automated counting machine dito po sa San Agustin Integrated School, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ang detalye ho ng balitang yan sa pagbabalik ng Vote Watch, ang National and Local Elections 2025 special coverage ng CLTV 36 News and Current Affairs.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Vote Watch, ang special coverage ng CLTV 36 sa national and local elections 2025. Sa oras na ito, makakausap natin via Zoom si Lizen Morten na nariyan ho sa may San Agustin Integrated School, siyudad ng San Fernando, Pampanga, dahil naiulat nga ito hong isang ACM o Automated Counting Machine na blankong resibo ang inilalabas. Lizen, ano ang latest dyan? Yes, Justin, no, kinumpirma ng punong guro nitong paaralan na ito na nagsisilbing voting center. Ito nga yung San Agustin Integrated School na naglabas ng blankong resibo, yung isang automated counting machine dito. At ayan ay ayon sa kanilang punong guro at siya ring DepEd o DESO, DepEd Supervising Officer na si Alison Season, pasensya na, Alona Season, na mag-aalas 9 daw na nagsimulang maglabas ng mga blankong resibo. Itong ACM, particular doon sa clustered precinct 150 na naglalaman ng 9 na presinto para sa mga botante ng Barangay San Agustin. Pero Justin, paglilinaw ng punong guro, tanging ang printer lamang ng ACM sa presintong ito ang nagkaaberya ng dahil umano sa init ng panahon. Natukoy nilang printer ang problema nito dahil tinawag ng DESO technicians ng paaralan ang problemang ito sa mismong COMELEC ng Siyudad San Fernando. Bagamat nilinaw ng DESO sa mga botante ang nangyayaring aberya, hindi maaalis dito sa mga botante kaninang bandang umaga at hapon na magduda kung ang kanila bang mga boto ay nabibilang o counted ba. Kasi nga yung kanilang mga resibo ay blanco. So ang ginawa ngayon ng COMELEC City of San Fernando, minabuti na nilang palitan mismo yung buong ACM at yung SD card lang na ginamit doon sa nagkaaberyang printer ang isinuot nila doon sa ipinalit nilang automated counting machine. At napalitan lamang nila ito kanina bandang alas 5 ng hapon. So simula alas 9 hanggang sa oras na iyon, on and off yung pagpaprint ng, minsan nagpaprint ito ng maayos pero madalas hindi ito nagpaprint ng, or nagpaprint ito ng blankong resibo ng mga balota. And Justin, ang sa ating panayam kanina rin doon no, sa official ng COMELEC, siya si PJ Rivera, nilinaw niya na yung counted nga ito mga boto ng mga taga San Isidro doon sa cluster precinct 150. San Agustin, nananawagan listen, siya San Agustin. sa mga botante ng presintong iyon na wag nang wag magkatubiling bumoto. Sa mga oras na ito, 6:15 pa lang, meron pa silang 45 minutes. Yun nga lang, Justin, ang idinulot nito, no? Ayan, kung makikita mo, ito yung pila ng cluster precinct 150. At sa mga oras na ito, sa mga nakaraang eleksyon at sa mga nasaksihan din namin doon sa mga pinuntahan pa naming voting centers dito sa Siyudad San Fernando, halos wala ng pila. Kanina nga, bumoto ako kaninang 2 o'clock no, doon sa Barangay Bulaon at hindi ako naghintay. Pintaw po lang ako sandali at nakaboto ako agad. Pero dito sa cluster precinct 150, ganito pa kahaba yung pila at ito nga ay dulot noong aberya doon sa printer. Pero once again, Justin, gusto nating linawin na sinabi mismo ng COMELEC na yung kanilang mga kinas na vote, printer lang, hindi lang nila nakita doon sa printer at lumabas naman mismo doon sa monitor ng automated counting machine yung mga kanilang mga binoto. Kumbaga, ang analogy nga ni Principal Season kanina, no, is tila bumili sila ng pagkain sa grocery, hindi lang nila nakuha yung resibo, nakuha pa rin nila yung kanilang pagkain. Yes, Justin? Oo. Listen, correct ko lang, nabanggit mo kanina San Isidro, baka magkaroon ng confusion sa ating mga audience. Ito po ay sa may San Agustin. Oo, nabanggit mo kasi kanina. Doon magkatabi kasi yan taga San Isidro ako. Kaya alam ko. Listen, hindi ba naging option yung pag-iiwan ng mga balota para doon sa mga kababayan nating nagmamadali? Dahil kanina doon sa coverage ko sa Angeles City, nagkaroon ng aberya yung ACM. So ang ginawa nila, may mga mangilan-ngilan, iniwan na lamang yung mga shaded ballots and they allowed the electoral board members, yung third member ng electoral board to insert the ballots manually after nung proseso ng ibang mga bumoboto. Diyan ba naging option din iyon nitong ating mga kababayan?
Hindi yes Justin, no, hindi naging ganoon ang resolution ng mga DESO dito sa paaralan nito. Inuulit natin, no, San Agustin Integrated School. Pasensya na po kayo mga kapalit. At ayun na, ang naging resolution nila dito, Justin, is para matiyak pa rin doon sa mga botante na casted yung kanilang votes. Ang ginawa ng DESO ay inalternate nila. Magpapasok sila ng mga regular voters, mga 3 o 2 sa kanila, at ipapasok nila yung mga senior citizens para dahil ganun nila gustong matiyak na casted yung kanilang votes. Ayaw nilang iwanan yung mga balota nila. At patunay yan, itong mga taga San Agustin dito sa ating likuran na hanggang sa ngayon nakapila sila dito sa cluster precinct na ito. Okay, maraming salamat Lizan Morten para sa iyong ulat at mag-ingat ka, makikibalita pa kami kung ano pa yung ibang mga development dyan sa siyudad ng San Fernando, hanggang siyempre makapagproklama nito pong mga mananalo sa eleksyon. Samantala, pabatid lamang nagkaroon ng power interruption dyan sa may Mabalacat City, Pampanga kanina pong 4:07 PM. At ayon sa ating mga kinaukulan, pwedeng abutin ng 2 oras. Kabilang sa mga naapektuhan niyang Barangay Atlobola, Kakutod, Dolores, Mamatitang, Mangalit, Poblasyon, San Joaquin, Tabun. Sa mga oras na ito, 2 oras na rin yung lumipas, sisigabin nating malaman kung ano yung senaryo na at ano yung naging impact nitong power interruption sa voting process ng ating mga kabalen. Diyan sa Mabalacat City, papunta na si Paulo G. Santos sa mga oras na ito dyan po sa area, at maya-maya oras na maging available po yung mga detalye, ihahatid namin kaagad sa inyo. Samantala, dumako naman tayo sa iba pang balita. Ito, syempre mga kabalen, nakaboto na nga itong ating mga kandidato. Maliban syempre dun sa mga kababayan natin, isa rin sa mga talagang binantayan ng ating mga kabalen, itong mga kandidato sa kanilahong pagboto. Kanina nabanggit nga ni Kuyang Jody na nakaboto na yung mga kandidato sa bayan ng San Simon, si Engineer Romel Bondok na tumatakbong alkalde sa De La Paz Libutan High School. Bumoto rin po ang independent vice mayoral candidate ng Santa Rita, Pampanga na si Alvin Martin sa barangay San Agustin. Kilalang baluarte po ng mayoral candidate na si Reynan Calo. Si Martin po ay tumatakbo laban sa kasalukuyang vice-alkalde na si Mercy Carrion at dating alkalde Dagi Salalila. Nakaboto na rin si re-electionist Mayor Chris Garbo ng Mabalacat City, Pampanga sa Santos Ventura Elementary School, dyan sa may barangay Tabun. Na as of 4:20 PM, patuloy pa rin yung paglahok sa eleksyon. Ito pong ating mga kababayan sa barangay Kakutod, Arayat. Kabilang dito sina Vice Mayoral Candidate Marlon Balagtas. Ayon sa mga election officers, nakaranas ng malfunction ng ilang ACM pero agad din namang na-repair. Patuloy silang tatanggap ng botante hanggang alas 7 ng gabi. Nakaboto na rin bandang alas 10 ng umaga kanina si re-electionist Rene Maglangke. Re-electionist Mayor Rene Maglangke ng Candaba, Pampanga, dyan naman sa barangay Mandasig. Anya maayos at mabilis yung kanilang naging experience. Bumoto rin po si re-electionist Mayor JP Punsalan ng San Simon sa San Miguel Elementary School ngayon pong hapon. Kasabay niyang bumoto ang kanyang anak at running mate na si Janice Punsalan na kandidato po para Vice Mayor. Nakaboto na rin si re-electionist Mayor Jaime Jing Capil ng Porac, Pampanga sa may Manibaog Libutad Elementary School. At gaya ni Punsalan sa San Simon ay kasama ring bumoto ni Capil ang kanyang anak na si Jen Capil na running mate din niya na kumakandidato bilang Vice Mayor ng naturang bayan. At yan mga balitang kinalap ng CLTV 36 News and Current Affairs. Magpapaalam na po ako pero manatili pa rin kayong nakatutok dito po sa CLTV 36 dahil mamayang 7:30 PM. Sasamahan po tayo walang iba kundi ni Binibining Sonia P. Soto para po maghatid ng makabuluhan at komprehensibong talakayan at impormasyon tungkol sa resulta at kaganapan pagkatapos po ng botohan. 7:30 kabalen hanggang 10 PM mamaya, huwag bumitiw sa Vote Watch.
the CLTV 36 News and Current Affairs National and Local Elections 2025 special coverage. I-follow lamang ang aming social media pages, Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News, yung ating Twitter o X at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official at syempre yung ating YouTube channel, parehas din po mga kabalen, at ang ating website www.cltv36.tv. Live ho tayong napapanood nationwide via Signal Channel 115 sa ating 38 cable partners dito po sa Central Luzon. At syempre ho, maraming salamat sa Grumpy Joe Pampanga para po sa syempre masarap na pamerienda at pahapunan. Ayan. At sa ngalan po na buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Maraming salamat po.